What's up guys and welcome back to my channel. Another video tutorial na naman po ang isi-share ko sa inyo for today, na kung saan po ay ipapakita ko sa inyo yung paraan na ginawa ko para makapag-edit ako dito kay KINEMASTER without logo. Syempre guys, bago tayo mag-start, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, i-click mo na agad ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may mga bago akong video uploads. Okay guys, so ngayon po ay nandito ako sa aking Play Store. So kadalasan po kapag nag-i-install tayo ng mga application na gusto natin is dito talaga tayo sa Play Store, 'di ba? So dito, i-search natin ang KINEMASTER and i-install natin. And ayan po, pagka-search nyo is i-click nyo lang tong install. I-open na po natin itong application na KINEMASTER. And then, click nyo lang tong allow. And start. So, ayan nga po, pagka-open natin, kung mapapansin nyo, kung tatanggalin natin itong watermark is meron siyang bayad na 195 pesos per month. And kung magta-try naman tayo ng free na 7 days is meron siyang bayad na 1,150 per year after nung free na yon. So meron nakalagay dito save 51%. So matatanggal na niya yung ads and watermark pag kumuha tayo ng premium. So yung 7 days lang yung free niya. So ayan guys yung logo, made with KINEMASTER. I-uninstall nyo muna yung KINEMASTER guys, and then punta kayo sa Chrome or Google. And then search mo lang acmarketfish.com. So yung link po, lalagay ko na lang sa my description list. And then click mo lang yung download. And then pagka-click mo is lalabas yan, and then click download ulit. And then open. And ayan po, pagka-install natin ng AC Market, dito natin is-search yung KINEMASTER at i-install na rin ulit. So ayan, i-install na po natin ulit yung KINEMASTER from AC Market. So ito na po yung na-install ko na KINEMASTER. So ito, i-allow lang po natin yan. And then start. So, tatry natin. So, ayan guys. Kung mapapansin nyo is wala na siyang logo. So, ganyan lang po kadali para malis yung logo ng KINEMASTER. So, sa iba tayo mag-i-install, hindi siya sa Play Store.
So, sana guys is nakatulong po sa inyo itong video tutorial na ginawa kong ito. And kung at nagustuhan nyo, click na lang po ng like button and wag nyo pong kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. So, that's it guys, and see you on my next video upload. Bye-bye!